Ang aming panahon ngayon dito ay medyo uminit-init at iyon ay sapat na para makababa kami dito sa ilog. Hindi naman para talaga mag-swimming kasi kahit medyo uminit ay malamig pa rin talaga ang simoy ng hangin at lalo na ang tubig. Ang amin talagang sadya dito ay para manguha ng pako, manghuli ng mga maliliit na isda. So sama-sama ko na yun sa isipan ko, sinabawan na isda na may halong pako. O di ba ang sarap? At syempre, magmuni-muni na rin dito sa tabing ilog. At nung tinanong ko kung saan yun ng pakuhan, sabi niya, dyan nga daw, sa mga natakpan na yan ng nagkatumbahan ng kahoy. At nung tingnan niya, wala na nga daw puno ng pako, nasira na sila. Siguro nung malakas yung ulan, may bagyo, landslide. So yung aming gagawin ngayon, parang survival challenge lang kunyari ito ba. Gagawa muna kami ng aming masisilungan. Kasi baka umulan, so yun talaga pinaka-importante kasi may dala kami isang payong lang, may mga bata, baka mabasa sila sa ulan. At syempre yung apoy, yun naman talaga yung dalawang importante no pagka pang survival challenge talagang kailangan mag-apoy, may masisilungan. At ang pinaka-importante pala ay tubig, no? Okay lamang yung pagkain. Pero tubig talaga, magsusurvive ka talaga. So, yun kasi yung napapanood ko lagi dati sa mga survival challenge. Tapos ngayon, tinititigan ko yung niyog na yan na natumba. Bakit? Kasi wala pang bunga. Uy, may buko na sana. Sabaw na sana ng buko. So, dito kasi bihira lamang ang niyog dito. So, buti nga meron palang niyog dito sa baba. Sabi ko, may magagamit tayo ang gagawing bubong. So, habang nandun ako nagbabantay sa mga bata kasi gustong-gusto na nilang mag-swimming. So, si Mr. Abala doon sa pagtatayo ng aming kubo. So, sabi ko kung kayang itawid ni Mr. yung dahon ng niyog, yun na lang ang aming gagawing pinakabubong. Ayaw ko sanang paliguin tong mga to kasi malamig talaga. Kahit nga summer dito talagang manginginig ka sa lamig pag nag-ano ka dyan sa tubig kasi malamig talaga yung tubig. Paglingon ko wala na, nagbasa na. Di tuloy-tuloy na lamang yung kanilang ligo. So kailangan lamang talagang tingnan sila kasi dyan banda sa kalagitnaan, malalim na yan at delikado talaga. Kaya kailangan na alerto sa pagbabantay sa mga batang ito.
kahit may ginagawa kami, yung aming mga mata ay talagang hindi namin inaalis sa mga bata. Kasi kami-kami lamang dito. So walang makasaklolo kung hindi namin mabantayan. So hindi naman malayo ito talaga dito, no? Kasi sa baba lang ito ng mga kabahayan. So pag summer dito ay halos araw-araw may mga bata dito dahil gustong-gusto nilang mag-swimming. Bibihira lamang ang puno ng niyog dito na nabubuhay dahil sa lamig ng paligid. So nung makita ko itong mga dahon, bigla kong naalala yung aming laruan noong bata pa kami. So dito sa dahon ng niyog, marami ka talagang magagawang laruan. So pwede kang gumawa dyan ng bola. So sa bola na yan, marami nang pwedeng magawang laro. And then pwede ka rin gumawa ng relo-relohan mo. Pwede rin salamin sa mata. So marami lamang, no, kasi noon talagang salat na salat sa mga laruan ng bata noon, lalo na sa probinsya. So gusto ko sanang iparana sa mga batang to na gumawa ng bola para pwede nilang laruin dyan sa tubig. Kaso na wala na sa isip ko dahil nabisi na kami sa paggawa ng bubong para sa aming kubo-kubuan, pag-asikaso ng aming tanghalian. Kahit saglit lang naman kami dito sa baba ay talagang ninamnam ko pa rin ang paggawa ng bubong na ito dahil wala lang, na-miss ko lang ito. So nung bata pa kasi kami, no, paggagawa ng kubo-kubuan sa bukid, ito lang naman talaga yung aming ginagamit. Hindi pa man natapos ang aming kubo ay ayan na yung ulan. Nagpaparamdam na sa di kalayuan kaya dali-dali na lamang namin sasalpak itong mga dahon kahit hindi pa naayos. Ang mahalaga, meron kaming masilungan. Yung aming planong panghuli ng maliliit na isda ay nauwi na naman dito sa inihaw na tilapia. Ano? Sa mga ganitong lakaran, hindi talaga pwedeng makalimutan ang kape. So, ewan ko lamang ang buong araw kung walang kape. So, ako kaya ko na walang kape ng ilang araw. Pero itong isang to, na hindi talaga niya kayang hindi magkape. Kasi yun ang kanyang pampagising ng isipan bago magtrabaho.
So, syempre kasakasama talaga natin itong kape sa ating bawat pagmuni-muni, pero dapat moderate lamang talaga. Wag naman yung ma-over. Kape, kape. Yan. So, makapita yan. Ito sa biyaso? Ito yung pinaka-paborito kong moment namin ang magkape. Yung tipong kakahango lang galing sa apoy. Yung mainit-init pa talaga na umuusok pa. Yung tipong pag di ka nag-ingat, mapapaso talaga yung bibig mo. Kasi doon mo lang talaga malalasahan yung sarap ng kape. Bago kami kumain, ay kinuha niya yung kanyang panghuli. Ang akala ko manghuhuli talaga nitong maliliit na isda. Ay ang kanyang hinuli ay ito namang laruan pala ng mga bata. Ikaw malala, chalit, papa! Chalit. Magnam. Pagkaluto ng aming tanghalian ay natapos na rin itong aming kubu-kubuan at seryoso na rin talaga ang pagpatak ng ulan kaya ipinasok ko na itong aming mga gamit. Sige, muna sa na. Ni ko dyan. Dinagdagan na rin namin ng dahon ng gabi itong aming bubong kasi tatagos at tatagos pa rin talaga yung ulan. Patada na po yung mga. Ha? Tat na. Ano na buta? Jagay. Bang! Kape, wala yung makan. Itong isa ay sabi sa akin, Mama, masakit na yung ulo ko. So, tinamaan talaga siguro siya sa lamig kanina. Kaya ayaw nang kumain, gusto na lamang magpakarga at natulog habang kami ay kumakain.
Bago kami umuwi ay nag-extra pa ang dalawang ito na maghanap ng ginto. Baka sakaling daw makalikom sila ng isang pinggan. Ay, isang pinggang buhangin pala. Ang tunay na kayamanan ay wala naman sa mundong ito, kundi buhay na walang hanggan through Jesus Christ. Maraming salamat po muli, Native Kalinga.